The Duterte administration recently claimed that it was able to implement game-changing reforms and that the promises made at the start of its term were kept. To strengthen delivery of social services, the government will intensify its protection programs so it can use its resources and expertise to make a dent in the country's poverty levels. But is this really the situation 5 years into the Duterte administration? Today, we look into the socio-economic reality of many Filipinos. How did the Duterte administration fare in addressing the problems of poverty, poor quality of education, and the COVID-19 pandemic? I, Rodrigo Roa Duterte, President of the Philippines. Our first guest for today is an assistant professor at the Political Science Department of the Ateneo de Manila University. She earned her PhD in Development Studies at the De La Salle University and her master's in Governance and Development at the Institute of Development Studies of the University of Sussex. Please welcome Dr. Carmel Abao. Good day, ma'am. Hello, magandang araw din, Joyce. All right. Also joining us today is an associate professor and the director of the Development Studies program at the Ateneo de Manila University. A multi-awarded researcher, he earned his PhD in sociology at the National University of Singapore. Now, please welcome Dr. Jayeel Cornelio. Magandang araw, sir. Hello, Joyce. Hello, Doc Melay. Magandang araw sa inyo. I'm having a hard time. I'm grappling with the issue of COVID. It takes most of my time actually looking for ways and kung ano lang nangyayari doon sa labas kung saan tayo makakuha. Doc Melay, how would you assess the Duterte administration's handling po of this health crisis? I think there are always two ways to assess an administration with or without a crisis. One is to assess it based on its own terms of reference. The other way is to assess them based on our own terms of reference kasi posibleng magkaiba yun. Diba? Sa sarili nilang terms of reference, tingin ko nag-underperform ang gobyerno. Hindi nila naabot yung sarili nilang mga targets at hindi nila napatotoo yung mga salita ng presidente. Halimbawa, last year, I think that was June or July 2020, sinabi na ng presidente, by December, back to normal na tayo. Diba? Kaso imbis na back to normal tayo, lumala yung sitwasyon, right? Hindi naman natin na-flatten yung curve. At kahit itong sa vaccination, nung kakasimula pa lang ng vaccination, I think that was March, okay? Ang sinabi agad ni Secretary Roque ay excellent na. Kahit simula pa lang, paano siyang excellent? Ang dami pang ang Pilipino na ayaw magpabakuna di ba? Mali yung mensahe ni Secretary Roque. Dapat hindi excellent. Dapat yung, baka kailangan magpabakuna muna tayo. No? Sa sarili kong panukat, parang mas malala pa. Tingin ko ang response ng gobyerno ay mababaw, magulo, mabagal. No? Hindi na connecta na ang pandemya ay primarily health problem. No? Aside from it being a health problem, it's a social mobilization problem. How do you get people to comply? It's a communication problem. It's also an economic problem. And you see this even in their choice of managers and leaders, no? They've chosen generals, military generals. So that will tell you that the way they view this is that it's a law and order problem, di ba? Kasi sana man lang, kung hindi patas, mas marami yung mga doktor at yung mga health specialists, di ba? Dahil pandemya. So, pag tinanong mo ako, on their own terms and on my own terms, kulang na kulang talaga yung response ng gobyerno sa COVID crisis. Para naman sa'yo, Doc Jayeel, ano po yung mga high points o yung best decisions made by this administration and ano naman yung mga low points o yung questionable actions na ginawa nitong gobyernong ito? Well, kung sisimulan natin sa high points, pwede naman natin bagitin yung bayanihan, na yung mga attempt sa tulungan yung mga mahihirap, yung attempt sa tulungan yung mga medical frontliners, yung mga stipulations ng Bayanihan Law, no, 1 and 2, extend, yes, maganda, pero hindi nangangahulugan na effective at mabilis.
Kung low points naman ang titingnan natin, in fact, siguro mas marami tayong mababanggit if we would just be honest about the statistics at yung mga sinasabi ng reports sa mga experts. Nakakadismaya talaga, Joyce. The reality is that our economic rebound will not happen until the end of 2022. Pag tinanong naman ng mga Filipinos, according to a survey, national survey, more than 50% ng mga Pilipino ang dismayado, right, or dissatisfied sa naging response, no, ng administration. Ako, first and foremost sa akin, isang low point ito is yung number one, militarized na nga yung response. Tapos number two, napakabilis pa. Just like that, nag-lockdown, di ba? So yung mga negosyo, yung mga trabaho, walang wiggle room to maneuver and to adjust. Low point para sa akin yon. Kung meron tayo mga gustong gawin na mga pagbabago sa ating komunidad or sa ating lipunan, kinakailangan ihahanda natin yung mga tao. Hindi pwedeng ora-orada. Tapos yung isang low point din, yung kakulangan ng matinong communication strategy. Parang magsasalita si President sa kanyang press con, walang kinalaman sa COVID. At kung may kinalaman sa COVID, magulo naman yung mensahe. Tapos ipapaliwanag yung kinabukasan ng spokesperson, tapos magsasalita yung DOH, iba-iba rin ang sinasabi. Parang ang tanong, wala ba kayong Facebook group chat? Wala ba kayong Viber group, mga tito at mga tita? So napaka-basic, di ba? Kahit sinong student council officer will know na may mali dito eh. So kung pangit ang communication strategy, isipin nyo na lang yung impact nito sa mga ordinaryong tao na naghahanap ng kasiguraduhan sa panahon na walang kasiguraduhan. At the start of the pandemic po kasi, the President lamented about not having enough powers or enough funds, kaya raw nahihirapan sagutin ang problema dito sa pandemyang ito. Now, eventually, the Congress passed not just one, but 2 bayanihan laws to help him respond to the pandemic po. Do you think President Duterte and his government were able to use their additional powers and funds well and effectively? Ano pong tingin niyo, Doc Melay? I'm sure nakatulong din naman yon, no? Kahit papaano ang ayuda may umabot sa baba. Pero malamang hindi lahat na nangangailangan ng ayuda ay naabot. Kung totoong lahat ay naabot, bakit ang haba ng pila sa mga community pantry? Kaya may pangangailangan ng pantry kasi ang dami pang hindi naaabot ng gobyerno. We cannot ignore this kind of context, no? Melay, in fact, if I may butt in here, no, Joyce, meron din kasing hesitation, di ba, yung ating mga economic managers na ipagpatuloy ang ayuda. Yung ibang mga ekonomista ng pamahalaan nagsasabi na hindi daw sustainable kung lagi na lang kukuha sa kaban ng gobyerno para ibigay ang ayuda sa mga tao. Kaya nga nating mangutang, di ba, ng ating pamahalaan para sa mga kung ano-anong mga proyekto na alam naman natin ay hindi naman napupunta doon sa ang lahat ng yun. It's a humanitarian crisis demanding political action. I would be the last person na magpapahirap sa Pilipino. If only I had the power, kung nandyan lang sa akin yung poder na like a magic wand na maalis kaagad itong problema natin, gagawin ko. Marami tayong nakikita sa kalsada na yung mga dating productive members ng society natin, mga drivers po, for example, mga nagtitinda ng gulay, ng karne, ganyan, nawalan po ng trabaho. Tapos yung iba sa kanila nakikita pa natin, nangihingi ng limos. Ngayon ang sinasabi naman po na ibang mga kababayan natin, normal lang to kasi nasa pandemya tayo. In a way, medyo na-absolve ang gobyerno po natin sa accountability. Ano pong tingin niyo dito, Doc Jayeel? In a way, tama ang mga kababayan natin na nagsasabi niya na parang this is normal, this is to be expected because of the pandemic. Halimbawa, nakita natin na yung self-rated hunger, no, tinanong ang mga Pilipino, nagkaroon pa kayo ng karanasan ng gutom sa mga nakaraang mga araw, linggo at buwan, at pababa ang proportion nito sa mga Pilipino over time. No? Pero pagdating ng 2020, dumoble yon. Pumalo tayo annual average sa 21.1%. Bunga ba ito ng pandemic? The answer is yes, obviously, no? Dahil maraming nawalan ng trabaho. Pero may isa kasing layer din yung tanong mo, Joyce, ano? Can we absolve the government of any accountability? Posible kaya na naiwasan natin ito? At ang
sagot ng maraming mga kasama kong mga social scientists dito ay pwede namang maiwasan eh. Kanina nabanggit ko halimbawa, posible kayang naihanda sana yung ating mga small and medium enterprises at mga businesses yung hindi aga-agara na biglang nagsara ng ekonomiya. Tapos makikita din naman natin na yung ayuda hindi naman ganoon ka-generous at hindi yun even para sa lahat ng mga tao. In fact, Joyce, makikita natin na depende rin yan sa LGU, hindi ba? Marami naman mga ordinaryo manggagawa gusto magtrabaho, pero yung public transportation, ipinagkait sa kanila yon. Hindi na ihanda pati yung basic public transportation. In other words, bagaman yes, normal, valid na ito ay bunga ng pandemya, hindi naman valid na sabihin na wala ng pananagutan ang mga policymakers natin at ang ating executive. So halimbawa, very, very popular ang regime ni President Duterte, pero tumaas po yung poverty incidence, tumaas po, Mr. President, yung self-rated hunger. So ano yung mas mahalaga? Yung kasikatan ng isang pamahalaan, ng isang regime, ng isang administrasyon, o yung kagutuman ng kanyang mga dapat na pinaglilingkuran? Isang taon na lang matatapos na itong administrasyon na to. Ano pa ba ang pwedeng gawin ng administrasyon na to para ma-address po yung problema sa kahirapan at kagutuman sa gitna nitong pandemyang to? Para sa akin, kailangan talaga natin ng malalim at malawakang support para dun sa mga pinaka-tinamaan. Yung mga nawala ng trabaho. Ang stopgap measure, obviously, ayuda. Hindi natin may iwasan yun eh. And I think every mechanism that we can take advantage of, gawin natin, and it will make a huge difference lalo na sa mga pinakamahihirap. Tama yun. Tingin ko dapat talaga ayudan. As also mentioned by Jayeel, it has to be jobs because that's the only way to jobs or livelihoods, no? Income, household income. Kung hindi nga kayang individual income, kasi yung household meron, di ba? Secretary Briones, yung face-to-face for as long as there is really no vaccination, I'm sorry, but I cannot gamble on the health of the children. Ngayong pandemya, nakita natin na talagang na-challenge din yung education sector natin. Doc Melay, how would you assess how the government po handled this pandemic? Before the pandemic, mataas tayo sa completion at kumonti yung dropout rate. So actually positive development yon. Kasi ibig sabihin, maraming kabataan ang nasa eskwelahan. Pero may isang tanong pa kasi. Sige, nasa eskwelahan sila, pero anong natututunan nila? No? Kasi batay sa international standards, mababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. No? And this is in our report, no, na number 58 tayo out of 58. Kasi math, science, reading, napaka-basic ito. Ang buong mundo nag-artificial intelligence na. Tayo, mahina tayo sa math, reading, science. I mean, to me, I cannot, hindi ko siya talaga kayang palampasin kasi very, very, very basic ito. Kung masasabi niyo kung paano rumesponde ang gobyerno insofar as the problems of the education sector are concerned nitong pandemya, ma'am? Yeah. Well, I think it really tried its best, di ba? The DepEd, the CHED, I think they all tried their best. Pero kung makita natin, no, hirap na hirap eh. Sa basic ed pa lang, ilang buwan na postpone, di ba? Yung simula ng klase, if you remember correctly, no? Kasi may problema sa kagamitan, saan kukuha ng computer, paano yung internet, di ba? Kung hindi naman online yung mga klase, okay, hard copies ng modules, paano ipapadala sa mga estudyante? At malaking usapin talaga, paano ba magturo online? No? So, tingin ko, napakita talaga ng pandemya yung cracks ng education system natin na dati pa nandun na. No? So, kung yung ang dating problema ay curriculum at textbooks na maraming mali-mali, di ba? Ngayon lumalabas, daming errors din sa modules, no? Para sa online learnings. Kung dati ang problema ay walang classrooms, ngayon ang problema walang computers, 'di ba? Maraming problema, no? So quantity and quality ang problema ng education system natin. And this was really magnified
by the pandemic. Kamakailan lang sinabi ng CHED na there is no going back, flexible learning is here to stay. Doc Jayeel, anong masasabi mo tungkol dito? Hindi siya tugma sa realidad, Joyce. As a professor, maganda yun. We take advantage of every platform available. Pero ang tanong, and now I speak as a sociologist, sino ang mananalo at sino ang matatalo? Ang realidad ay, if you come from an elite private school, most likely, mabilis kayo. Pero hindi natin masasabi yan sa mga maliliit na private schools, at lalong hindi natin masasabi yan na ang flexible learning is the way to go, lalo na sa mga state universities. Number one, hindi naman lahat ay merong gadgets. Pero sa uri manggagawa, right, hindi ba pribilehiyo ang smartphone? Pangalawa, internet access. Pangatlo, napaka-basic, kuryente. In fact, research shows na mas mahal ang kuryente pag ikaw ay nakatira sa urban poor community. Kasi nirarasyon yon, kung hindi man, generator yon. So sino yung pinakatalo? Ang talo, yung nasa baba. Yung mga nasa laylayan. I was just going to add, Jayeel, na, aside from the issue of access, there's an issue of, the impact of this kind of learning on mental health. I still think it's not advisable. I have kids and I know that kids were not made for this kind of isolation. No. Diba? No. Kahit anong performance mo sa online learning mo, diba? Actually. Iba yon sa naaamoy nila yung kaklase nila, nakikita nila, nahawakan nila. And to me, that's why I think government really has to look into the transition to face-to-face. Pero I think pwede ang flexible, depende kung saan may access. It's been a very, very insightful discussion. Marami kaming talagang natutunan. Ngayong araw na to talagang naging malaman yung pag-uusap natin, yung talakayan natin ngayong araw. And maraming salamat, Doc Melay and Doc Jayeel, for all of your insights, opinions today in our discussion.